when the United States increases its presence in the South China Sea, which is still being discussed. The US Indo-Pacific Command confirms that allies and partners will be included in future operations. Speaking before the U.S. Senate earlier this week, Commander of the Indo-Pacific Command Rear Admiral Philip Davidson noted how other countries began increasing freedom of navigation operations contested in the waterway. According to a report from USNI News, "We have allies and partners in this region: Britain, Japan, Australia, New Zealand, Canada, France, all in one step or another to improve their operations in the South China Sea, and I think that shows the willingness of the international community to push back," Davidson told the U.S. Senate Armed Forces Committee. China has installed military facilities on its artificial islands in the South China Sea, where several other Southeast Asian countries, including the Philippines, also have areas in the southern China Sea. On the contrary, Beijing seeks to create a new order, which has the characteristics of China, led by China, which has survived for more than 70 years, Davidson said. In a statement before the Senate panel, Davidson stressed that he was focused on working with Southeast Asian allies, Thailand and the Philippines, as well as partners in Singapore and Vietnam, to deal with the adverse influence of state and non-state actors, especially in the Sea South China. Quote, he noted that despite not being an official ally, Singapore had provided access to the entrance of the South China Sea and had supported the U.S. presence in the region. Davidson praised Vietnam for sharing some U.S. principles about the rules of international law and freedom of navigation, and because it has one of the loudest voices in maritime talks. The Admiral also noted an increase in French and British activities in the South China Sea. The collaboration spread that has just been completed with HMS Argyll and USS McCampbell in the South China Sea highlights the value of multinational operations and, more importantly, international messages to those who try to violate the ability to fly, sail and operate wherever international law permits, Davidson said, referring to a joint exercise that had just been completed between Britain and the U.S. Navy. British Defence Minister Gavin Williamson previously confirmed that the Royal Navy would sail HMS Queen Elizabeth in the South China Sea. The largest British Navy warship will carry 2 F-35 jet squadrons from Britain and the US. Williamson, however, did not disclose when warships would be deployed.
Kapag pinatataas ng Estados Unidos ang presensya nito sa South China Sea, natatalakayin pa rin. Pinatutunayan ng US Indo-Pacific Command na ang mga alyado at kasosyo ay isasama sa mga operasyon sa hinaharap, sa pagsasalita bago ang US Senate mas maaga sa linggong ito. Sinabi ng commander ng Indo-Pacific Command Rear Admiral Davidson kung paano nagsimula ang iba pang mga bansa na palakihin ang kalayaan ng mga operasyon sa nabigasyon na tinututulan sa daluyan ng tubig. Ayon sa isang ulat mula sa USNI News, mayroon kaming mga kaalyado at kasosyo sa rehiyong ito: Britain, Japan, Australia, New Zealand, Canada, France. Lahat sa isang hakbang upang mapabuti ang kanilang operasyon sa South China Sea, at sa palagay ko ay nagpapakita ng pagpayag ng internasyonal na komunidad sa itulak pabalik. Sinabi ni Davidson sa Komite ng Sandatahang Lakas ng Estados Unidos ng US, ang China ay nag-install ng mga pasilidad ng militar sa mga artificial na isla nito sa South China Sea, kung saan maraming iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas, ay mayroon ding mga lugar sa timog na dagat ng China. Sa kabaligtaran, ang Beijing ay naglalayong lumikha ng isang bagong order, na may mga katangian ng China, na pinangungunahan ng China, na nakaligtas ng mahigit sa 70 taon, sabi ni Davidson. Sa isang pahayag sa harap ng panel ng Senado, sinabi ni Davidson na nakatuon siya sa pakikipagtulungan sa mga kaalyado ng Timog Silangang Asya, Thailand at Pilipinas, gayon din sa mga kasosyo sa Singapore at Vietnam, upang harapin ang masamang impluwensya ng mga aktor ng estado at di-estado, lalo na sa dagat South China. Sinabi niya na sa kabila ng hindi isang opisyal na kaalyado, ang Singapore ay nagbigay ng akses sa pasukan ng South China Sea at suportado ang presensya ng US sa rehiyon. Pinuri ni Davidson ang Vietnam sa pagbabahagi ng ilang mga prinsipyo ng US tungkol sa mga patakaran ng internasyonal na batas at kalayaan sa pag-navigate, at dahil mayroon ito, isa sa pinakamalakas na tinig sa mga pag-uusap sa dagat. Nabanggit din ng Admiral ang pagtaas sa mga gawain ng Pranses at British sa South China Sea. Ang pagkalat ng pakikipagtulungan na nakumpleto na lamang sa HMS Argyle at USS McCampbell sa South China Sea ay nagpapakita ng halaga ng mga operasyon na maraming nasyonalidad, at higit sa lahat, mga internasyonal na mensahe sa mga sumusubok na lumabag sa kakayahang lumipad, maglayag at magpatakbo sa angman ng internasyonal na batas, mga permit, sinabi ni Davidson, na tumutukoy sa isang magkasanib na ehersisyo na nakumpleto lamang sa pagitan ng Britanya at ng US Navy. Ang British Defense Minister na si Gavin Williamson ay nakumpirma na ang Royal Navy ay maglayag sa HMS Queen Elizabeth sa South China Sea. Ang pinakamalaking sasakyang pandigma ng British Navy ay magdadala ng 2 F-35 jet squadrons mula sa Britanya at US. Gayunpaman, hindi ibinunyag ni Williamson ang mga deployment ng mga barko.